pressure mo nga pressure mo ya. Yak. Kuan, ano nga ide? Sangat ako kapatikap na ano kan. Nangato ko na mo jay 1 Forte. 120-90. Ay, Nagpatika ba magini subide ko kat. Ini ka na mo mitina. Maka sana ito tumara, amati nga ako kano. nga to datang bantay niya. Di mali ko ako magpagsara na iman. Ano? Tata naglamag. Oo pa siguro. Mahala kayo kung mamati white ta, mali ko. Ala di bonit ka mo dito. Mga do gagatang ti ko ang himina ti dagatan. Hindi mo ka. Patagan di pagbakasyonan niya. Nagpata orang din lang ako ana nagpa resort dito ta umulit tayo lang ta Umulit lang ta. nga government tayo diyan antay problema tayo swimming pool. Bumaba tayo to no after 2 days adi. No Kaya do ti nagasan ni ulas ita dantot patatan dito yung warado. Hindi to nagmamayaman. Amin nga mamayaman dito pati di ka chik ta tayo. Ay, wala. Ado ta. Pino kadara ito gay siani. Patatar ka balay mo sa kapasitan to balay mag-aab ka. Ang kalagrin to na di kan resort itan. Ano tayo basita nga ngatakto na. Pinusumangat ka lang, gumatang ka lang tinatang na tamis o sen. Ako nakala do mo ita. Pakamun to wala kayo Mare. tagyan din na to. Tirmil lang mo. Munsa ka raw kan. Kung pa naranasan kilamog dito nga talaga. Kapag kami jacket samot mo. Kanalang mismo lang tayo angin na. Kas na bagyo. Nakarkaraw. Aya. Nakarkaraw at ta. Kerne. Ay winatang po yung tampay nga crowded. Boy, sa payang crowded. Pero nangangatot Sana ta. nga to, nangatot to. Talaga nga lalambot kita nga talaga. Kung napagbabam ka na to, ikambot to. Galang, balik ko talaga. Lumabas kami pa yapo. Ngayon, kita anak ni Manong Napon. Hindi nakaabot yung lure. Kung lang tayo malagpaawit dito. Tay kalsing, Latik. alatik. Tapos mga yan eh. Napangkantan sa nampay. Panang sarili na. Ito ang pintor na. Improve tan ya. Di ay. Ang mga kasi di dati niya. Dito na dito. Oh, ano banda di pinsan at ating pababanta. Ganun na. Awan. Lagpas pa data ano din oh, pujay. Crane. Dati ni nata niya ni. Marami din darang ta. Takli ah. Bakbak na dyan eh. Dito left. Iyaw na dito. Yun. Na left. Muli tayo di bantay. Di ba nang tatalaw may timo. Da mo gayam ti kuanan ni. Di tata bim na kan Kustina. Maran. Dapat di balay nis ko man eh. Data nga to. Disco di ay ka. Paglinis sa balay. Adi daw. Uy. O di, papandar mo ko na. May natayo. Lagi na tayo menen sa Algerin, makakuha. Di na papandar. Sko! Go! Ay nabala mo siya. Ah. Mga kadaanan dyan, aloy.
Ang mapantatar yan. Natan, nagpintor di balay. May pintor mo ta. Pintor mo tan. Ano kan to patadar mo balay yung arkitek kan eh. Arkitek. Baka plano no ka. Baglangit yung tayo na yung San Jerry, makang video Dito yung... may atin. May ating alawan. Malawlawa yung pababa. Jay malikong. Timapaw pa yung kana yan. Halo. Sigurado nga umadok bala dito yan. Nakaasip doon yung Rizal Street doon. Balin to kayo kan yun. Framing to. Baka dati aramidan na to nga kayo. Baka tawag pa natividad ka tawag pa San Manuel siguro ano. Iwan na hindi balay na kapistuda na ito. San Jerry, Rosario ti driver ti ko. So ano may kayo bakasyon. Ang rinta kayo tilugan nyo in San Jerry tala nyo driver ta iso ti tourist nga driver ka talaga dito yung lugar. Pangasinan lang. Pauli. Di tourist guide mad pare Marsing. Kabisado namin dito aming nga ko lugar dito aming nga mula. Aming nga mga tinay mulmula nga nakapagtoy. Nakauli ako. Umay kayo agawidan. Umay kayo agbakasyonan. Hindi kayo ayang mi tanto 20 kwanta viewing ko ani. Sardanan ko sa next ag sila stop over na tano pag picture takingan. Kaya hindi matanawan din ako. Mga balinditan dito. Pakinggan ng ibabaw. Pare Marseng. Istoryahan to diyan tapapom nga hindi na first time ko kay muli dito nga Villa Verde trail nga kani pare rate nang iyapan kanyak ko naman. First time. First time mo. Ore siya mo ni first time mo. Amoy magbaga kini pagbaga nga sikat yung best na driver dito. Ano, maluli kami. Kaya bandaron kami pat-pat-pat dito kay kanino ang karitong kami. Hoy. Bali no nalawa. Sa mga tandang mo natin mo yan. Sprendan to na di ko na. Like Enforcement. tayo di Amerika kan dati still wire na kita eh. Kaya sa nanti kan di busan. Nagpinta San Nicolas na eh kasla ko ah. Kaslahan ka nga dito pang Pilipinas sa bali nga yung klase eh. Saan pa yung data yung ibalik ko dito? Hindi lang mapapag. Yung data ko, narami dadagitan. Nalalawa mo. Lawa. Oh, dito. Yeah, yun, Matanawan kasi- na. Eh sarado ko pa siya minsan.
Ay, dapat ikuan. At ako to San Nicolasan? Ay ko, Ay, nakita San Nicolas dito. sumaraw di yang iwan datan. Ano mo nung Edwin din eh. Anya nga Balunggaw din eh. Ang adi ay. Di may sanga kasi ay. Balunggaw na yan. Minudiyara eh. O di ati nga niya, ti barong di bantay na jay. Mamuti ko ato yan ay nangajay highway kumaya. Nato ay pakasta siya orang ni. Ay wala dito. Natante kay kayo. Dito yung ti San Nicolas dito eh. Dati nalingadan. Ati nangato mo kaya mo niya. Hindi na nga to ente yun. Nangato mo tang. Ay na makapabutang. Giwar mo na. Nagiwar mo. Okay. Ikandan tumatikot to yan. Biotic na. Anak kong kapag ginagawa. Ah, hindi pa ang aron. Awan, agkape tayo lang sa Santa Fe. Matay galat eh strawberry. Giwar mo kayo kada dyan. Farm na yan. Litos kada amat yung mga pala dyan. Strawberry. Sisira pa eksakto naliga kami to. Oh, di ko pa nag-drive di ko ah. Sakto gaya masabay dyan kami. Kailangan nga paspas lagi pababa ka nagpangatod to yan. Sinapa da. Nabata, kasi kaya oras gaya kami masaba. Kita mo dito ano ka. Ah, dato ya ati san Kaya nga banda makuha dito. Ang tayo tigay kayo ti ko dalan. Kudu dito tangki na diyan, ida mo tangki diyan san. Kabaga jay ko adi ay luwa. Ay kabali. Ah, nabali pa eh. Di mo ti karayan eh, di so ijay ti ile. Oh, hindi ti karayan oh. Baka Dito. ating balbalan yan. Sa Santa Maria kita. Mga dati ti makita tan. Malpas ka no dato ti kwa. Mga tawon. And dito 2018 or early 2019 nalpas amin dati kanon. 19. Ayan. So nga nagmayatan. Every time nga bakasyon ti tao, umuli Santa Fe. Manag days. Mali may sala oras ka na ya. Oo, tayo. Talagang Hindi naggato tayo. makasidig tayo. Malami na pa yan, piya. Makasidig tayo. Ah. Makasidig tayo. Hindi, kita mo ganang gaton niya. Yawanan sang nagatuan tayo na. Nangaton sa dyan. Subsad yan tinangato dyan. Ano eh. Kuha mo na eh, bato mo na ito. Daduma ka niya. Talaga puro mo, kinadasan ka talaga. Natangkan mo na ang klase. Kung saan nalawat at ta, hindi kayo kahaning. Pero gitay sa amin eh. Mabalin na gaya mahilig tag. Ako rin nga, isang tagbo dito. Yan yung mani tayo. Ma, ay bali mo. May dagang bakit dito eh. Apay ni Mane. Dito yan. Taga tayo isayso. Apay nyo kadwa ni, Uncle mo Mane.